Punta na po kami ngayon sa swimming. Ayan. Nagdadating na sila. Ayan. Ayan po yung mga kasama namin ngayon. Mukhang magaganda. Dalawa lang po kami nang pumunta sa DRT ngayon po. Nagyaya po ako ng marami kasi sobrang ganda guys po ng sobrang ganda po guys ng view. Tsaka yung falls niya napakasarap. Ayan, naalis na po kami. Ayan. Madami po kami ngayon. Yes. Oh, ayan na, sakaya na. Oy, sa likod yung mga boys. Wala na, alimutan to. Oh, ayan, tara na. Tara na, tara na. Ayan, dati guys, dalawa lang kami nagpunta ng DRT ngayon. Napakarami namin kasi sobrang ganda talaga guys. Kasarap balikan. Kaway-kaway sa mga magsiswimming nga. Ito, manager namin ngayon. Ayan. Boss, manager. Isang sulyap din eh. O ayan, ayan, punong-puno po kami. Marami po kami ngayon pupunta ng DRT. Yes! Woo! Babalik daw sa DRT kami. Oh, bye-bye. May naiwan. Ayan po yung mga naiwan guys kasi hindi sila kasya. Hills presenting beautiful place. Ayan, oh. Guys. Woo! Grabe ganda. Yeah, hey, Ben, ganda. Ayong barita. Woo! Nandito po ako sa sunflower farm. Wow, ganda. Yes! Woo! Hey. Ganda ng sunflower, oh. Yes. Napakaganda ng dito guys, sobra. Nakaka-relax. Kaya inaanyayahan ko po kayong pumunta. Oh guys, eto na uli kami sa DRT sa may Digos Hills. Sinama ko ngayon ang aking kapamilya, kapuso. Ayan. Guys, ayan po yung anak ko sa taas. Sige. Sarap ng ganito, no? Yung view, sobrang ganda, guys. Woo! Nakapaligid tayo yung bundok. Magagandang tanawin. Nandito po kami sa Digos Hills. So, tara. Taso ng akitin namin, no? Woo! Ah. Hindi nga, dalawang nga lang din.
natatakot ko. Iso naman ako. Woo! Guys, nasa taas kami ng puno. Hey! Hey! Video pala. Video pala to. Nandun ako sa sunflower farm. Tapos ngayon po nandito sa pineapple farm. Napakaganda po dito sa Negosyo. Talaga marelax ka guys. Sa DRT po ito sa pineapple farm. Napakaganda po dito. Tanggal lang yung problema, yung stress mo wala. Napakarami pumapasyal guys. Oh, daming mapapasyalan guys. Ay. Pasyal pag may time. Guys, napakahaba ng Negosyo. Nandito kami sa baba kanina, nasa taas kami. Ito po ngayon yung baba. Wow, grabe ang ganda guys. Daming guests. Uy, picture tayong lahat dito sa mga drivers. Hindi, nagugulong kasi makaway ko ay mga kasama ko. Dalawa lang po kami pumunta nung una ngayon po.
pa guys dito. Umakyat po sila sa matarik na pakyat papunta dyan. Ayan. Ayan na guys, umakyat na. Oh, grabe oh. Oh. Woo, astig. Ayan po sila guys. Ayan pa, ayan, tingnan. Guys, tingnan natin kung makakakyat silang lahat. Ayan na, ayan na. Oh my God. Daming guys nanonood. Ayan pa isa guys, papanik. Napakaganda guys oh. Grabe, napakaganda. Oh my God. Woo! Ayan guys, tingnan nun nila kung makakapanig sila isa-isa. Ayan, titingnan din kung makakapanig po guys yung oh, magaling to, magaling. Yung isa guys, muntik na bumalik. Angas niyo oh. Oh, daming guest dito guys. Sa amin lang, napakarami namin oh. Oh. Oh guys, nag-enjoy ba kayo? Yes po! Dini pala, solve na! Oh, tama.